Hello guys, so good morning again. So today is Sunday, pero ito nga tayo, hindi pa tayo naka-ready, nalalabas, and then the time is already 8:30. So 8:30 sana ang target ko nalalabas, pero yun na nga, dito pa tayo sa bahay at daming natin inaasikaso. Dahil 3 AM silang umuwi kagabi, tapos yun. Late silang tapos hindi nila inayos ang mga gamit nila, kaya so, kakainin natin to. So, mag-breakfast na lang tayo, guys. Saka tayo lalabas para less gastos tayo sa labas, no? So, ito is lettuce.